Sa ikalawang pagkakataon ngayong taon, malubhang pinsala idinulot hindi ng bagyo kundi ng hanging habagat sa maraming bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila. Sa Zambales, 17 ang patay sa tatlong magkakahiwalay na landslide. Isinailalim naman sa State of Calamity ang Olongapo City. At live mula sa Zambales, saksi si Bam Alegre. Bam? Igan, Vicky, natagpuan na mga 10 ng ilan pang nawawala matapos matabunan ng lupa sa Subic, Zambales. Samantala, binantayan naman ni Michael Fahari ng pagbaha sa kalapit na lungsod ng Olongapo at tinutukan ni Oscar Oida ang pagbaha sa Bataan. Narito ang ulat. Kasunod ng magdamagang pag-ulan sa Subic, Zambales, biglang gumuho ang lupa sa bahaging ito ng Barangay Kawag, alas 6 ng umaga. Ayon sa mga nakasaksi, mabilis daw ang mga pangyayari. Walang ingay na naganap, yun lang yung yero. Kunting ingay lang, akala namin hangin, pero hindi pala eh. Ang totoo niyan, ngayon lang talaga nangyari itong ganitong trahedya. Talagang napakalaki. Dahil sa ang ulan ngayon, talagang hindi natin alam. Talagang nung umuwi ako galing Manila last Saturday, umuulan na. Hanggang ngayong umaga, hanggang maghapon ngayon, umulan. Nagkalat ang putik at ang guho ng mga bahay na dating tahanan, na magkakaanak na kuwanan at na magkakapatid na ita. May bumagsak po. Tapos pagtingin ko, babagsak na rin yung bahay namin. Hindi na kami nakatakbo. Mula alas 7 ng umaga hanggang bago maggabi, patuloy na naghanap at naghukay ang iba't ibang mga volunteer. At pagkagat ng dilim, natagpuan ng patay lahat ng nakalistang natabunan sa pagguho. May hiwalay ding pagguho sa Barangay San Isidro ng Subic kung saan 6 ang natagpuang patay. Gayon din sa mga bayan ng San Marcelino kung saan 1 ang natagpuang sugatan at 3 ang di pa nakikita. Pati sa bayan ng Castillejos kung saan 5 ang hinahanap pa. Dito naman sa Olongapo City, maaga pa lang ay kalawadkada na ang mga rescue operation dahil sa mga pagbabaha. Ang ilang bata, isinakay sa mga salbabida, maitawid lamang sa rumarekas ng tubig. Pero kahit ang mga may edad na, halos di kayanin ang agos ng tubig, kaya pinag-life vest habang nakakapit sa lubid. Ilan nangyari ito? Yun, ngayon lang. Ngayon lang, tong taon na to. Ay, hindi ba nagbabaha talaga dito? Nagbaha, pero hindi ganyang kalalim. Ngayon. Ano kataas lang dapat? Kataas na lang noon, hanggang dyan lang. Ngayon talagang lubog ngayon niya. Talagang lubog na hanggang magse-second. Sa eksklusibong kuhang ito ng actual rescue ng mga opisyal ng Barangay Santa Rita ng Lunsod, makikita ang pagtawid ng ilang residente sa mga bubungan habang inililikas. Ang ilang residente, kinailangan pang buhatin dahil hapong-hapo na sa kakulangan ng tulog at pagkain. Sa iba pang bahagi ng lungsod, nagmistulang ilog ang mga lansangan at bubong na lang ng mga sasakyan ang tanaw. Maging sa likod ng isang mall sa Olongapo, umabot hanggang bewang na ang tubig. Maging sa Bataan, tulad dito sa Barangay Santa Isabel at Barangay Laya, bayan ng dinalipihan, puspusan ng pag-rescue, lalo sa mga batang na stranded sa kanilang mga bahay. Tinati ang 700 pamilya ang apektado ng baha. Sa Barangay San Benito, sa parehong bayan, hanggang bubong na ang tubig at nagmistulang lawa ang mga palayan. Dahil sa baha, nalunod ang isang 75-anyos na lalaki. Bukod sa dinalupihan, hanggang leeg daw ang tubig sa ilang barangay sa Samal. Habang sa Balanga City, nailigtas din ang mahigit 30 residente na di raw lumikas kahit nagsagawa na ng preemptive evacuation ang mga opisyal ng barangay. Bago nito, sinalubong kami ng mataas at malakas na ragasan ng tubig sa mismong MacArthur Highway alas 3 ng hapon. Dahil isang lane lang ang madaraanan, ang maraming nakasakay sa malalaking sasakyan, naglakad na lamang. Hindi na po madana ng mga sasakyan. Yung parteng? Parteng dinalubihan po. Pagka silang tatawid ng, ay lalabas ng bahay nila, magstay na muna sila habang di pa umuupa yung baha. Maging ang iba mang kalsada sa probinsya, hindi rin madaanan. Lalo't hanggang bewang ang pagbaha sa ilang lugar. Igan, Vicky, bukod sa mga nasawi sa landslide dito sa Subic, ayon sa lokal na pamahalaan, may isa ring namatay matapos malunod sa ilog ng Santo Tomas. At kasama si na Michael Fahatin at Oscar Oida, live mula rito sa Subic, Zambales. Ako si Bam Alegre, ang inyong saksi.